So balik ta guys, di ba? So mo na ni itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. Good morning, mga guys. Good morning Yan guys. na po kita sa atong... Ay, napag-usagi ka na naman ah. Yan, nagdiri akong giabay sa inyo. Adi, kuha na natin, nakuha naman yan. Kuha na lang. Kuha na lang. Adi, kuha na natin, nakuha naman yun. Ano naman ito? Excuse ah guys ha, kay mo agi si tatay. Una na ni asukar? Nana. Kita ni mo bay? Wala. Ha? Ikaw? Sige, ako ra di kay basta ako. Sa imong kutsaw. So lingkod na. Hindi naman mag-pray nga maglingkod lang. Nakasamahan sa nakadiyong kasi pagkasang ito ang manamo na kasarang ito dahil na yung mga rama buti ng linirayaan ko muna pagbuti siya ito. Ang sila, kami nung yung tagadlaw, at ang karang karoon na ako, pero kung saan naman sila, yun po sila kasi yung kasarap. Hindi rin ko kami ito sa mga pangalik, mga alis kami sa mga kasarap. Yung mga ito ngayon pa, stress yung Diyos ng kanayang, bukan ito sa buhay ng kanayang, at nasa buhay sa kanayang ng stress. Kapag Jesus ng mga mayroon, pinalamin niya nga siya ang minagkat ng mga kalong mga bungkal, o pinipisin kasi ng mga doon, pinagasin ng bungkal. Sige na ito so sulibutan buhay o mga sa natulang na mga kapatid. Okay. Happy birthday. Sibog din yung sibog, kay layo na tayo ka. Ano bang kupang? Diyos, puting na yun sa mga Padul. Padul pa. Sige pa. Laging lawas ko mo. Yan ba kay ko ang sanang ketchup. Lamian mas papang ano. Labay-labay sabi guys ha. Sa auto mo yun. Sabi mo kani o kani? Ay, ano sa anak sa kali? Okay. So magtiping punta para sa tuang Facebook. So good morning guys! Welcome back again sa atong page. Di mamahaw na ta guys. Manaw tagluto. Plaster na ang ato ang pamahunon. So di mamahaw ta. So again, naratong sudan, tortang talong, palaya with gamayng corned beef. May lami. Diba? Lami-lami pa ba? Oh, ganyan na. Oh, good morning guys! Tingnan ba? Good morning! Yes, Father Earth guys, tingin guys. Karoon na makita na rin yes, Father Earth guys. Kalma lang. Naga nalipay nga lang. Nakita na ng Father Earth sa personal. Gwapo man si Father Earth. Oh, diba? Buyag, magiging na. Sabay lipod-lipod guys, no? Kaya ako ni Papa. Buyag, sabihin na sa Papang yun. Liwat mo sa iyong Papa. May pagka-mistisuhon. No? Mistisuhon. Ayun na, mistisuhon lang. Nagkatawa siya guys. Nagkatawa siya. Hali guys, mamahaw ta. Mamahaw. Dami. Perfect pagkatimpla guys, ang tortang talong. Pero itong hinapay, okay na lang, basta kayo. Alam, hindi ko ka-simple guys. Diba? Yun ay realidad ni Che Blagira. Kaya na nyo nakita diya nga, nagkalit lang tagagwapa, gi-magic ka na siya guys. Lingaw-lingaw lang sa mata ba? Palaya. So, mamahatan ninyo. Perfect. So, ang dili perfect karon kay dili. At bali, wala na ko nadala ang ako ang tubig. Muna siya dili. Perfect ba? Excuse me. I'm back! Kaon o bakbak, matod panihinay katok member sa social climber kay ko andiya, mga avid fan ni Brenda Mitch.
Wala. Abit pa ni Brenda Mitz, iya ba yan ang kuwan? Anong social climb? Iyan. Lugay na ko, kita ni Inday Kapo. Kumusta na mas Inday Kapo? Nawala man siya sa kuwan. Naguan pa rin. Kasi nag-ano siya ba, nag-solo. Asa ide ka pa nito? Pero kita na ito sa Desano. Tapos yun. Masino di sa ilalo. Posible. Really updated kayo karon sa social climber guys. Dito na po ko sa Mayamiya Squad. Dito ko na-update ko sa Mayamiya Squad. Kasi ka na ang Mayamiya. Updated man gyapon ko kang brain damage ra ko na updated. Nagpawag siya karon og swimming pool. Nagpabuhat siya og swimming pool so makalaag na ta dito pohon guys. Sa kuan hinaguan ni Brenda Mids. Updated ko kang Brenda. Hindi ko mawala na ni Brenda. Bindot. Kay siya man ginauna, aya din si Mayamiya. Actually, dagan naman ang kompetensya din na speaking of swimming pool ba? Kay before kang kadto sa hinaguan kay malabyan ba nimo ang Spring View, ang Golden Dream Resort. Sa to isa, Laga. May taluguan at Laga o Golden Dream ang atbang sa hinaguan. Dagan na siya kompetensya diya. So, pailin-ilin lang. Kanang Spring View kay barang una manggid kay na siguro na diya nakuan. Ana kanindot lang sa Spring View kay daplin sa karsada ra, daplin sa highway ba. Sino man kayo? Dako ang Spring View yun. Kay dagan na sila og swimming pool. Hindi mo na ilagay dito nila. Pero kung gusto jud kag adventure nga madto ba jud daghan ka makita pa nga mga view ba. Musulod ka pa ingon dito sa Hinaguan. Pili lang ka dito ba ka sa Laga Pool o dito ba ka sa Golden Dream or sa Hinaguan. Hinaguan kay tabukon pa man sa suba. Pero kung kuan jud ka curious ka sa Hinaguan, tabuk kag suba. Naman sa sila tulay. Ang taan naman. Pagod ka nga, layo pwede mo katuan. Ito ka sa pulo. Sa pulon. Adventure na kayo. Gusto ka nga, tapos layo. O ito ka, ang pinakakuan kaya Hinaguan man. Ang Hinaguan, ang sa pulon. May adventure kayo. Kaya na dito makita ang kuan kanang kanang natural nga ang kanang katong pools ba? Sa pulo pools pa rin. Tinaw kayo na. Tinaw. Kanang akong dimension guys, aside sa Hinaguan ni Brenda. Kana lang yung kang Brenda, wa pa namo na bisita. Kay kana over time. Kanon pa pang. Di na. Naapa mi diri guys ha, paminaw na ko niya. Ano to? Yan, excited na pud mi sa Hinaguan ni Brenda guys kay nagpabuhat lagi siya swimming pool. So at least dili naatay mapailin-ilinan ba. Kay kung adto magud ka sa ako lang na-observe ha, kung adto magud ka sa Hinaguan nature park ni Brenda, ang muron kay views naman imong makita dito, kung content creator ka, imong mabuhat dito kay syempre na magbuhat ng content, mag-video ta. Kung matagaan chance imong interview ng usa sa social climber o pwede tagaan pa dito chance si Brenda imong ma-interview gamay lang, di ba? Para ba timayhan po nga nakadto na jud ka ng lugar mo maginay mga sign kung nakadto na kas anang lugar. Then ang tsada lang dito kay Brenda sa Hinaguan Nature Park ni Brenda kay na siya ay rest house katong gitawag niya A house o ganahan mo nga mubabad pa gyud dito so pwede mo dito or pwede ka dito mag-overnight o di ba gi-promote na nako ang Hinaguan Nature Park ni Brenda kay idol o fans man ko ni Brenda sukad pa sa una katong dito pa siya sa Q&A. So wala pabor guys. Fans ko ni Brenda. Usa ko sa iyo. Solid viewers, solid followers, solid subscribers. Subscriber ni Brenda. Bayad mo diba? Isang taon na tama. Tama di. Before pa man na. Before pa sa saan?
perfect ang pagkatimpla. Sakto ra, dili tarat. So, pagtimpla, magulang sa akong mga sudan guys, kay usahay, murag manggigil ko ba? Muna siyang murag maparakan siya. So, akong i-adjust ka lang kay anyway, kung matabang siya, pwede naman na ito. Gamitan og kani. So, aray kita sa tabaang yun guys, kung pwede lang. So, magpadayon mi og pamahaw guys. Thank you for watching. Thank you for watching and thank you for the support with Father Earth. Alay, pakita din ako sa Father Earth. Sige na kung yaw-yaw diri. Pakita na sa Father Earth ato sa sakwato na to ang cellphone. Sa Father Earth guys. Kasi mingaw mo ni Father Earth ba before ta magbabay. O na si Father Earth guys. Shout out sa mga fans ni Father Earth, katong mga auntie nga nagkita-kita sila dito sa Gaisano, Puerto, dito sa may groceryhan. Nag-comment sila dito. Shout out to Auntie Maylin Barros. Si Kuan ba? Teresa Daya-Daya, Auntie. Si Kuan Auntie, si Father Earth, natol pa ni Auntie Teresa nga. Guwapo ba dahil si Father Earth? Di ba buyag lang sa Ginoo? Usbon tuway pa mo paburo. Guwapo gini ang papang guys. Pero buyag, wala lang nigiliwat sa iyang kagwapo. No? So, mga to guys, taas na kahit ano. Thank you for watching. And of course, magkita-kita na punta sa sunod na higayon. Sa sunod na itong mga videos na atong pabuhatan. Thank you so much for the support. And we will see you again next time. Bye-bye! Bye-bye-bye! Bye-bye, Pang! Bye! Bye-bye-bye! Bye-bye. Bye! Atong senior citizen na. Bitaw guys. Thank you, and we will see you again next time. Bye-bye! Diba? So, thank you so much, guys. Thank you so much. Please like, share, and subscribe. Che Blagueras YTC. Che Blagueras YTC. Thank you so much sa tanan ng mga bago nga mga subscribers. Ug sa akong mga loyal nga mga viewers diri sa ato ang Che Blagueras YTC. Thank you so much. And of course, magkita-kita na po ta sa sunod nga higayon. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye, guys. Thank you. Kasi baba.